ating pag-ibig. Iyong mukha ay kabisado ba? Hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa tayong iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di naman ito pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo ng ako na ikaw ay napasakit. Para bang natulog ako sa magtatas na tumingin. Di ko na malaya dahil sa iyong mga tingin. Bumili pagkawan ay nakakatulala. Isang maliit sa tanda na napapaganda. Di matatawaran kahit pa magdamagan. Ito ba kung inigan, di ko po masasawahan. Binubuhat mo, huwag natin lakiramdam. Mabigat ko ikaw ang nagputaan. Tayo ay nagkaway at kaya mo na. Ngunit walang umaway, kaya't di nagkatuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang binibini sa sinubunin ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang binibini sa sinubunin ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ang habang buhay na ito. Basta Rizales, idol. Basta Rizales, idol. Sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga ibig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka. Girl, sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga ibig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka.
matik na tapos na, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman sa nasigigan ng chinita na yan sa kanyang pinagkakayuan, yeah. Sa iyong tingin, parang ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking makapighali na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be to you forever, then you met you. Usually I'd be falling fast. You got it back, I'm keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me is to get back at so much love before you leave. Usually I would never, when I can't even tell, baby, I know you creeping. I feel it in the air. Every night and every day. Pasok, pasok, pasok.
Northern Summer Mix DJs. Basta la Vizares Idol. Sunday Stereo, the best. Sunday Stereo, the best. Northern Summer Mix DJs. Basta la Vizares Idol. Sunday Stereo, the best. Parang neneng iyong kanyang katawan.
sila. Mga busy pa sila, ma'am. Rest time na, ma'am. Rest time. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong kinikilig isa sa spaceship, isa sa kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong kinikilig Ito na, ma'am, yung kids yung ano dyan, yung butuhan dyan, abroad. Dito magulo pa eh. Magulo po yung butuhan dito. Tapos na pero magulo pa rin. Hasta las González, Idol Sandy, el Imperio. Sinong manok mo, Ma'am Yukin? Sino ang iyong manok? Sino ang manok mo, Ma'am Yukin? Northern Summer Mix DJs. Lalo na ang gabi, wala ka sa'king piling. Piling kong nilalaman ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil walang Bumoto ka ba dyan, Ma'am Yukin? pag-ibig mo, naririnig mo ang kasama ko, sana'y pakinggan mo. Kahit di na tayo, sana'y maalala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil Ma'am Yukin. kayalimutin ka. Iwan ka dahil ikaw lang alam. Bumoto ka ba dyan? Siya'y nagmahalan ko. Bumoto ka ba dyan sa ano? May boto ba dyan? Ko sana ngayon ay mahal at tumako ang sisimbahin mo. Yung ibang kakilala ko sa abroad, bumoto. Kahit di na tayo Bumoto. Kay Ma'am Yukin, bumoto rin. ang tibok ng puso ay ang Bumoto. Bumoto ka dyan, Ma'am Yukins. Dyan sa abroad, bumoto ka. Malakas yung sound ko. Hindi yung kaibigan ko, nasa, saan ba yun? Nasa Saudi rin, nakaboto sila. Nakaboto sila yung, nakalimutan ko na sa Saudi rin yun eh, ma'am, sa Saudi. Nakaboto sila. Malakas yung aking sound.
Bakit po hindi kayo nakaboto? Sayang naman po yung boto nyo. Pero hulaan ko kung sinong manok mo. Hulaan ko kung sinong manok mo, ma'am. Kasi karamihan sa mga OFW, isa lang yung kanilang manok. O, alam ko, mga OFW, BBM. Di ba ma'am, BBM ka, no? Nanalo naman eh. Karamihan sa mga OFW, BBM sila. Sabi ko na nga ba eh. BBM din ako, kaya lang hindi matanggap ng iba na nanalo yung BBM. Anong oras na ma'am dyan sa inyo? Dyan sa Saudi, anong oras na? Dito ano na eh. 9:23 na dito. Nagkagulo. Dito nga ako nagkagulo dito sa Pilipinas. Yung mga kabataan nandun sa Comelec. Ewan ko lang ngayon kung nandun pa sila. Nagkagulo dun sa Comelec. Pero ngayon nakaupo na eh. Basura pala ito. Pero ngayon okay na ho sila. Wala na doon ng gugulo. Pero kanina, nakapanood ako ng balita. Ayun, nagkagulo nga dahil pinagbabasag nila sa Comelec ba yun? Pinagbabasag nila yung mga salamin. Galit na galit yung isang pulis. Pulis ba yun na maawat? Eh tapos na eh. Tapos na, nagkaalaman na eh. Tapos nagugulo pa. Sayang ma'am, wala ka dito, Ma'am Yukins. Kailan ka uwi, Ma'am Yukins, sa Pilipinas? Wala sila, wala nga mga busy mga tao ngayon. Siguro 1 week pa. 1 week pa siguro bago sila maka-move on sa sa botohan. Yung iba hindi pa nakaka-move on. Mga busy pa yung mga tao ngayon eh. Mga busy pa sila. Kung Ma'am Yukins, kailan ka ba uwi? Parang ano ka dyan sa abroad. Matagal ka na dyan. Kailan ka uwi, Ma'am Yukins?
busy pa sila. Mamaya pag walang sumali, magka-cut off na rin ako. Niray ko na nga ng ano ba yun, na MWF. Yung aking live. Para hindi masyadong napapagod na stress. Sa gabi araw. Wala pa yung sa group ko rin, wala. Yung mga busy rin sila eh. Palista na po, palista na. Yung mga gustong sumali. Hello, hello, hello. Wala bang sasali? Magka-cut off na tayo. Wala nang iba. Di isa. Dagdag pa tsara, hindi na protein ng kapon niya. Sure na finish ka, finish ka. May bagong video ka ba, Mami Yukins? May bagong video ka ba? Latest video. 23 hours. Ito nga, Mami Yukins, pinapanood ko yung video. Travel back to Riyadh. From top KSC, KSA. Northern Sama Mix DJs. Ilan na yung watch mo, Mami Yukins? Ilan na yung watch mo? Ilan na yung watch hour mo? Feel my
Malayo pa ba yung Basta Rizales, yung watch mo, idol. Mami Yukins? Malayo pa? Nasa ano ka na oh? Nasa... Ay, ano ba to? Nasa mahigit ka na 1111. Sige po. Natanong ko, Mami Yukins, kung ilan na yung watch hour mo. Malayo pa ba? Malayo. Oh, ay, sorry po. BBM tayo, ma'am, BBM. Panalo na, BBM. Panalo na yung BBM. Hello, Megalod, shout out to you, SSC TV. SSC TV. I'm watching your video at SCTV. Done to you, SCTV. Oo nga, Ma'am Yukins. Tapos na eh. Ano lang po kayo, bawi na lang po kayo sa susunod. Kailangan po maaga kayo nagpapalista. Kasi sayang yung boto nyo. Pero okay naman, nanalo naman siya. Nanalo naman yung ating manok. Pero sana matutuparan nila yung kanilang mga pangako. Sana. Pero tingin ko naman may potential naman sila. May potential naman sila kaya dapat silang manalo. Dito yung ano
namin, yung mayor namin, re-elect siya uli. Si Mayor Dong. Maganda naman ang record ni Mayor Dong. Talagang tinutulungan niya talaga yung mga nasakupan niya. Kaya re-elect siya uli. Dinoto ko yun eh. Kaya re-elect siya uli. Nanalo siya uli. Saan ka, Ma'am Yukin, dito sa Pilipinas? Saan ka lugar dito sa Pilipinas, Ma'am Yukin? Isang 48 minutes na tayo. Mamaya pag walang sumali, magkakatot na tayo. Saan ka dito sa Pilipinas, Ma'am Yukin? Saan ka dito sa Pilipinas? Malakas yung sound ko, no? Mami Yukins, malakas yung sound ko. Saan ka dito sa Pilipinas, Mami Yukins? Bandang ano ka ba? Bandang Bisaya ka ba? Bisaya? Bandang Visayas ka or Mindanao? Or ano ba dito? Luzon. Saan ka doon? Luzon, Visayas, Mindanao. Nakakantok. Sa Luzon ka ba? Sa Visayas? Sa Mindanao? Hello, Mami Yukins. Bohol. Bohol. Bandang Bisaya yun, Mama, no? Bohol. Bandang Bisaya yun. Bohol. Hindi pa ako nakapunta dyan. Ubay, Bohol. Visayas, oo. Kasi kung Mindanao ka, Cebu. Diba? Ano ba? Mindanao, Cebu, ano pa yung mga nasa sa Mindanao? Pero sabi na yung mga taga Visayas, mga masisipag, tapos magaling daw mag-English. Magaling kang mag-English, Ma'am Yukins, ano? Ako gusto ko sana mag-abroad eh. Kaya lang wala akong swerte sa pag-abroad yata.
Hindi pa naman ako nag-try na mag-abroad. Pero sinusubukan ko lang umano, yung mag-apply-apply. O sabi nga daw nila magalang daw mag-English daw yung mga Bisaya. Karamihan sa mga kaibigan ko, mga Bisaya. Masarap silang kasama. Makwento, makwento, tapos ang talaga sila, friendly sila. Marami akong friend na taga Visayas din. Mamaya, Ma'am Yukins, PM kita mamaya. Anong oras ka matulog dyan? Matulog ka na ba? O parang rest time mo? Rest time? Parang break time ganun. Pagka mga ganyang oras, yan naantok na nga ako. Na tayo, mag-iisang oras na tayo, wala pa rin sumasali. Mga busy sila, meron pa silang hangover. Meron pa silang hangover sa botohan. May hangover pa. Pero karamihan, Ma'am Yukins, yung mga kaibigan ko, nakapag-abroad sila, mga teacher, karamihan mga teacher, mga ganon. Yun ang ina-playa nila, yung sa bahay ang ina-playa nila. Kasi yung common, yan ang common dyan sa ibang bansa yung ganon na, yung sa bahay. 4:46 PM. Ano yan, ma'am? Rest time mo? Tapos ka na talaga. Rest time. 4:46. Di kinabukasan ka na ulit yan magkatrabaho na, ma'am. So, tamang-tama pala yung oras ng LS ko. So, ngayon this week, tatry ko na tatry ko nga mag-invite ako para dumami tayo. Salamat, Mang Yukin, sa time. Isang oras na. Pag isang oras na, mag-cut off na tayo para mapagpahinga ka na rin tuloy. Mag-invite muna ako. Dati ang LS ko, 8. Tapos naging 8:30. Tapos ngayon 9. Pero mas maganda talaga 9 kasi pahinga na yung mga tao, kaya lang naantok naman ako. Pero okay lang. Kaya tinatry ko matulog pagkagaling sa trabaho din. Tinatry kong matulog ng sa hapon. Para pag ganitong oras hindi ako antokin.
Thank you, Ma'am Yukin sa time. Wala nang sasali. Okay lang. Mamaya i-try ko na, i-play all na lang kita. Ma'am Yukins. Konti lang yung video mo. Tinlay kita dati. 2 times. Konti lang yung mga videos mo pero mahaba sila. Ma'am Yukins, mahaba yung mga video mo, Kahit konti lang siya. I-try mo gumawa, Ma'am Yukins, ng video, yung yung short video. Ako, nag-short video ako. I-try mo mag-short video. Maganda rin ng short video. Minsan pagka maganda yung video mo, mag-ano sila yung maraming mag-views sa short video. One hour na tayo. Pahinga ka na, Ma'am Yukins. Magka-cut off na rin ako. Ano na siya? 59 minutes and ano na tayo? 49 seconds. Mag-iisang oras na tayo. Magka-cut off na ako, Ma'am Yukins. PM na lang kita. PM na lang tayo. PM na lang tayo. Ano po yung nadagdag sa subscribers? Sa subscribers o sa watch? Sa watch po, sa watch, ma'am. Ay, oo. Busy nga ma'am eh. Kaya itry ko na mag-invite. Mag-invite na naman ako. Para dumami tayo. Ano bang araw ngayon? Itry ko muna siya, mag-invite muna ako. Sige po. Mag-rest ka na, Ma'am Yukins. Mamaya, pagkatapos ko po nga mag-invite, try ko na i-play all kita, Ma'am Yukins. Magka-cut off na ako. Bye-bye. Good night, Ma'am Yukins. Bawi na lang tayo sunod.
PM kita, Ma'am Milkins, ha?